Hi guys! Welcome back to my channel, Helmet Diaries again. So sa vlog na ito, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa Cellphone Moto Vlogging. Kung okay ba talagang gamitin yung mga Android phones, yung iPhone sa pagmo-moto vlog, or dapat ka ba talagang bumili ng isang action camera para maging okay yung mga kuha mo. Tsaka sa video na ito, i-share ko din sa inyo kung ano ba yung mga dapat nating bilhin sa pagmo-moto vlog gamit ng ating mga cellphones. Tapos, i-share ko din sa inyo yung mga kuha kong mga videos gamit ng isang Android phone tsaka sa isang iPhone. And then, meron din akong i-share sa inyo na tip para maging okay yung mga videos na kuha mo gamit ng isang Android phone. So, tara! So guys, ito yung nabili kong cellphone holder na may kasamang helmet mount sa Facebook Marketplace sa halagang 250. Yung cellphone holder ay spring type, yung helmet mount naman ay strap type, pero napakadali naman siyang ikabit sa chin ng helmet natin. Ang advantage kung cellphone ang ginagamit natin sa pagmo-motovlog ay hindi ka na bibili ng action camera, which is medyo may kamahalan talaga. Tsaka pag cellphone ang ginagamit natin ay madali siyang i-edit kasi merong cellphone apps katulad ng KineMaster na pwede pang YouTube vlogging. Hindi katulad ng action camera na dapat mo pang i-transfer yung mga files mo sa computer para lang mag-edit. Ang nakita kong disadvantage naman kung cellphone ang ginagamit natin sa pagmo-motovlog ay talagang mabigat siya as compared kung action camera yung ginagamit natin. Pero depende na yan sa inyo kung paano mo nilalagay yung cellphone sa helmet. Katulad nito. Ang disadvantage naman kung nasa taas yung cellphone ay hindi natin makikita lahat ng harapan sa motorsiklo kasi medyo na-block ng cellphone ang vision natin. Pero pwede mo naman siyang ilagay sa baba para walang distraction. Katulad nito. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga nakuha kong videos gamit ng Android phone.
Guys, share ko lang kung paano ayusin yung ganitong video at magiging stable siya na tulad ng ganito. So, ang gawin nyo is, una, pumunta kayo sa Google Photos. Ayun, hanapin nyo sa menu. Pag click nyo yon, tapos click nyo yung video na gusto nyong i-edit. Tapos, edit sa gitna. Tapos, i-click nyo yung sa gilid na stable. Pagkatapos nyan, magiging stable na yung video nyo. Ito na siya. Tapos ito naman yung mga videos na kuha ko gamit ng iPhone.